Okay. Yeah. So ito na nga yung part 2 ng tutorial natin, video presentation patungkol sa pag-solve ng time dilation problems. Again, disclaimer lang, hindi ako eksperto sa larangan na ito. Ang tanging kaya ko lang i-share ay yung personal na kaalaman ko o pagkakaunawa ko sa mga bagay-bagay. So if ever man na merong error, do mind na lang na intindihin ng kwan. Charis. Anyway, hindi ako sobrang magiging hard sa yun, parang walang chill lang tayo sa pag-discuss nito kahit na paano. Hindi ako mag-go deeper sa mga technicalities ng mga bagay-bagay. Okay. So sa problem nito, let me read the problem. A cosmonaut journeys at high speed for 3 years according to his clocks and calendar. Upon returning, he finds that 8 years have elapsed on Earth. What was his average speed? So meron na tayong cosmonaut. Magkaiba ang cosmonaut sa astronaut, di ba? Pag cosmonaut kasi ito yung mga Russian na nagpupunta sa outer space. Medyo. Basta parang lang sila astronaut, ganyan. Cosmonaut, mga Russian yung mga yan. So kung if we are to illustrate what is currently happening here, um, kunwari, ito si bestie mo na Earth. Ito si Earth, di ba? Tapos, meron tayong isang cosmonaut, puffy cosmonaut na nag-travels gamit ang isang spacecraft sa outer space. Yung time interval or duration ng pag-travel ng puffy mo na cosmonaut sa outer space ay equivalent sa 3 years. 3 years na daw. So, yan yung proper time natin kasi yan yung time inside the spacecraft, di ba? Based sa personal na observation ng cosmonaut. Ngayon, based sa clocks and calendar niya kasi yun. Upon returning sa Earth, nung bumalik na siya sa Earth, napag-alaman niya na hindi pala 3 years yung na-consume niya. Rather, ang na-consume niya palang oras sa Earth ay equal sa 8 years. So dilated. Mas malaki yung time interval na na-consume niya sa Earth when compared sa outer space. Diba? That's time dilation. Nadidistort ng oras dahil nga sa pwersa ng gravity. Ngayon, ang tanong dito, what was his average speed daw? So instead na hanapin natin yung time elapsed, given naman na siya, even yung proper time, ang hahanapin natin ngayon dito ay yung average speed natin. So again, light lang yung pag-take natin dito. Hindi tayo sobrang magpapaka-technical sa mga laws ng mathematics that you need to go back to. Charis. Basta may mga, ano kasi, may mga properties ang math na applied dito naman. Okay. So again, ano ba yung mga given quantities dito? So yung proper time, yung oras na na-consume ng tao sa spacecraft o within that spacecraft, sorry, sa outer space pala sa pag-travel niya, ay equivalent sa 3 years. Yung time elapsed niya naman sa Earth ay equivalent sa 8 years. Ang unknown na variable dito na kailangan nating malaman ay yung average na speed niya. Knowing the fact na ang basic na equation natin would be equal to t equals t naught over the square root of 1 minus v squared over c squared. So, pwedeng ganito. Sabi ko ng paulit-ulit na nakadepende sa author ito o teacher. Pwede rin namang delta t equals delta t naught all over by square root of 1 minus v squared over c squared. Pero mag-stick tayo sa pinakauna na lang. So, ganoon yung sitwasyon dito na 3 years yung duration ng cosmonaut na Fafi, pero pagbalik niya sa Earth, 8 years pala yung na-consume niya. Ano daw yung average speed ngayon? So, hindi tayo mag-direct na mag-convert ng equation. Rather, isa-substitute lang natin yung equation habang ay yung mga quantities or given values habang sinusubukan natin siyang i-convert para mag-arrive tayo sa tamang sagot somehow. Charis. Anyway, let's go na sa ating solution. Solution.
Okay. Ang sandali. So ang time elapsed sa Earth ay around 8 years. Huwag ko na muna ilalagay yung years na unit, 8 na lang muna, 8. Yung proper time, yung obserbahang time ng cosmonaut na duration ng pag-travel niya ay 3 years. So yun yung T-naught. All over by the square root of 1 minus v square over c square. Wala tayong v square. Ito kasing kailangan hanapin. Ngayon, ang gagawin natin ngayon is i-cross multiply lang natin ito. So pag i-cross multiply natin to, it would turn out to be 3. Depende kasi sa discard kung paano ito i-solve, pero ganito yung paraan ko eh. Bahala kayo dyan mag-adjust. 3 3 equals 8 ay yeah, eighth quantity eighth is square root of 1 minus v square over c square. Ngayon, kailangan natin ngayong i-square yung both sides ng equation para somehow matanggal itong square root na symbol dito. So if we are going to square both sides of this, mali. Bago pa i-square yun. Nakakaloka. Ano, nagtuturo ako? Mali yung nagtuturo ko. Anyway, bago natin ito i-square, divide natin muna both sides ng equation by 8. Diba? Para ma-cancel out natin itong 8 dito. So it would turn out to be 3 over 8 equals square root of 1 minus v squared over c squared. So 3 over 8 is equivalent to 3 divided by 8, 0.375. So 0.375 equals the square root of 1 minus v squared over c squared. Yung mali mamaya, paano na kayo mag-adjust doon? Patid mo na lang nukan. Kung doon yung narinig, ganyan. So 1 minus v squared over c squared. Now, kailangan natin matanggal yung square root na symbol. That's why we need to square both sides of this equation. Kailangan natin i-square yung magkabilaang sides ng equation na to. Square. And then, okay. So, pag i-square natin to, ang square, ano bang square ng 0.375? That would be equal to 0.140625. Depende sa calculator nyo, pero pag 3 decimal points ito, magiging 0.141 ito. Equals 1 minus v square over c square. Kasi in-square natin both sides ng equation, kaya natanggal na yung square root na symbol dyan. Next thing na kailangan nating gawin ngayon ay since whole number itong C1, i-transpose natin siya si antipining sa kapila. So itong 1 na to, we need to transpose this one to the other side of the equation para i-minus silang dalawa. So pag i-minus natin sila, di ba i-minus natin silang dalawa. So ang balik niya 1 minus 0.141 equals v square over c square. So 1 minus 0.141, double check natin. 1 minus 0.141. Magiging equal yun sa 0.859. So 3 decimal points yung sinusubukan natin kunin dito, 0.859 equals v square over c square. At this point, kailangan nating i-multiply yung magkabilaang side ng equation ngayon by c square. Since since relative velocity kasi hinahanap natin, so kailangan mawala itong c square na to. Para kung tanga ng tawa. Anyway, push natin to. So cancel na nakuha yan. So it will turn out to be 0.859 c square equals v square. Hindi pa ito yung final answer kasi nga para makuha yung letter V o relative velocity, kailangan natin kunin yung square root na magkabila ang sides ng equation na to. So, bahala na kayong balik-balikan yung video para mas maunawaan nyo to. Kung di nyo na-gets, o di hindi. Aralin ulit. So, ang square root ngayon ng 0.859 ay equal sa 0.927.
0.927 c equals v. So ito na ngayon yung average velocity or speed ng spacecraft nung nag-travel siya to the outer space back to Earth. So 3 decimal points yan pag gusto mong gawing dalawa, equivalent yan sa 0.93 c. So ganun yung paraan para somehow makuha natin yung tamang sagot sa pag-average velocity na hinahanap sa time dilation of problem. Wala naman kasing fixed na paraan eh. Depende sa diskarte natin yan kung paano at kung paano mo siya i-solve. Kung di kayo goods diyan, okay lang hanap kayo ng ibang paraan kung saan kayo mas magiging convenient or kung ano yung trip nyo. Kanya-kanyang trip tayo. Anyway, thank you sa pakikinig. Ingat tayo lahat. Thank you.